Pag ganon? Ah, okay. O sige, thank you sis. Pindutin mo yung rotate. Iyan o, may I-rotate mo yung ayan, tapos para ma-rotate din yung ano, yung message. Ah, okay. Yung mga mag-ano ba, yung mga mag-comment, para maka-ano rin siya. I-rotate mo rin yung, i-ganon mo, tapos pindutin mo yung rotate ng cellphone. Hindi kasi ako marunong nito ng cellphone ko. Ayan na, o naka-rotate na. O yan, rotate. Tapos pahiga mo siya, pahiga mo. Okay. Ipataglit mo ba? Hindi Ipataglit kasi ako mo siya. marunong nito ng cellphone ko. Ayan na, o naka-rotate na. Maganda nga cellphone mo iPhone eh. Oo, pahiga mo. 2 buwan pa lang to sis. Ipataglit mo ba? Ipataglit mo siya. Oo nga. Ayan na, o naka-rotate na. Okay. Thank you sis. Sige na. Bye-bye. 2 Thank buwan you. pa lang to sis. Okay. Thank you sis. Bye-bye. Thank you. lang to sis. Okay. Thank you sis. Bye-bye. Thank you. lang to sis. Okay. Thank you sis. Bye-bye. Thank you. lang to sis. Okay. Thank you sis. Bye-bye. Thank you. lang to sis. Okay. Thank you sis. Hi po, Workout Academy. Mega love shoutout po. Welcome to my little home. Kape po tayo. Si Spam, salamat ha. Gusto ko sana i-transfer yung yung live ko sa isa kong mobile kasi mas komportable ako dun sis. Kaso hindi naman tinry ko ulit. Parang nasa probinsya kasi may mga manok. Umuwi ka ba sis? Kasi parang may manok.
Paras pala tayo sis, may manok din ako na alaga. Hindi ko maintindihan. Hello Hong Tan, mega love shoutout sa'yo. How are you my friend? Why you're laughing? You're welcome. I'm drinking coffee. Mega love shoutout sa iyo, Father Time. How are you? I don't know what happened to my mobile. My mobile is crazy. Sis Jane, hindi ko makita yung ano ko pin. Nababaliw na tong cellphone ko. What happened to my mobile? I don't know how to use this. Hindi ko makita yung Ba't hindi ko Hindi ko makita yung pin, sis. Hi, Portoffer. Mega love shoutout sa'yo.
Kahapon nag-live ako, wala talagang nanood, as in zero talaga. Kaya
Ayun. Hininaan ko kasi magkakasabay yung boses. Hindi ko ma-close yung isa ko. Sisi, wait. Gusto kong i-close sana to yung isa kasi dalawang ang naka-live. Paano ba i-close to? Paano ba i-close to? 424, please help me. Gusto ko i-close yung isang mobile kasi dalawa yung naka-live. Gusto ko i-close tong isa. Kasi dalawa yung naka-live eh. Ano end ko ba tong isa? Hindi ko rin makita yung sa GC. Gusto kong i-close kasi naduduling na ako sa isa kong CP. Hi, Blue Bar.
Okay lang, host. Namumroblema din ako sa CP ko kasi naglo-loading din ako. Parehas lang tayo loading. Okay lang, host. Namumroblema din ako sa CP ko kasi naglo-loading din ako. Sayang naman kung i-stop ko yung live ko kasi parehas lang tayo loading. Sayang naman kung i-stop ko yung live ko kasi oh, sige, tutuloy ko. Ayaw na ma-delete eh. Ano na? Kahit hayaan mo na dalawang live ko. Nabigyan kita ng jacket, blue barbat, ganun pa rin. Ewan ko bakit ayaw. Mahina net ni Ma'am si Waze. Nabigyan kita ng jacket, blue barbat, ganun pa rin. Ewan ko bakit ayaw. Mahina net ni Ma'am si Waze. Sa 17, darating yun. Yung mga camellia. Darating sila. Napapala ng puyat. Yan, tingnan ang lalaki na ng eye bag. Next time, perfect ko na to kung paano mag-live. Ngayon talaga,
practice pa more. Okay, okay. Salamat for 2-4. I-delete ko na lang yung isa. Try and try until you succeed. Yan yung kasabihan, di ba? Mega love shout out sa 3 million people in the house. Sige, delete ko na lang yung isa pagkatapos ko. Oh, nagda-diet ako. Pumaya talaga ako. Hindi tumaba pa rin ako. Mataba pa rin ako. Kahapon nag-live si Sir Lino. Hindi ako nakapatapos kasi nag-blackout yung CP ko. Ako rin tingnan mo nga yung eye bag ko. Tapos, puyat ka ng puyat, tapos ang ending, wala rin. Inuulab din ni Lolo. Sana bukas pagising ko, yung banana ko, 2K na. Ha? Sana all 2K. Kaka-genius ng cellphone.
Itutuloy ko to. Kahit walang nanonood, sayang na rin eh. Ganda ng name. Blue Bar. Bartolata. Dapat yung nilagay mo, Blue Dove. Kasi mahilig ka sa kalapate, di ba? Isang oras na lang matatapos na rin din ako. Tuloy-tuloy ko na lang. Tapos delete ko lang yung isa, for twofer, pag na ano na. Kaso pag tapos mo live, matagal mag-process, di ba? Oo, solo ko talaga. Solong solo as in. Bukas live ulit ako. Bahala na. Yung aking mga alaga, humihingi na naman ng pagkain. Bahala sila. Kung matagal, hayaan mo. Lang LS mo. Masend din yan. Ah, okay. Kasi minsan, kasi namroblema ako. Sabi ko, bakit still processing pa rin? Ang tagal. Tapos hindi siya naka-ano, hindi siya naka-public. Naka-private siya. Or mamayang gabi ulit, magla-live ako. Kahit 1.5 hour lang. Ako ang paggabi ko, hindi nakasin. Kailan? Bakit? Walang patawad si Lolo. Nakita mo ba yung ano ko? Blue bar, yung bahay ko. Hindi ko na send sa ano sa GC, hindi ko nakita sa GC. Yung itong cellphone na to,
talaga, 390 na ako. Wow! Sana hindi na to kukunin. Ito talaga yung ginagamit ko na cellphone pang live. Eh kaso doon sa isa nalagay. Tapos bukas mag-live ako, aayusin ko na talaga. Oo talaga, bigyan mo ko banana. Sige, sige, sige. Salamat. Sabihin mo kasi kung kailan ka mag-LS habang wala pa yung amo ko dito para maka-attend ako sa LS mo. Ano ba yung main channel mo sa sa LS mo? 424 o Blue Bar? Hi sa 3 million people in the house. Welcome po. Na time out ko si si Ma'am Jean. Siguro may napindot ako. Na time out ko siya ng 300 seconds kaya hindi siya makapag-message sa akin. Pindot kasi ako ng pindot. Makaka-message na siya sa akin pag natapos ko yung ko, live or see? All lahat view deleted. O ipapublic ko yung LS ko pagkatapos pero i-delete ko yung isa kasi dalawa yung gumagana. Sana naman. Si, si Ma'am si Waze na wala ng signal.
Ang kulit ng sipi na to. Ang bilis mag... Sabi ni Sir Lino kahapon, mag-live daw ako gabi para maka-attend siya. Hindi naman ako naka-live kagabi. Kasi napuyaturn ako sa movie. Kapati. Who is Kapati? Okay. Ikaw din ba to, for Topher? Okay. Yan o. Thank you. Thank you so much, Kapati. Ang hilig mo talaga pala sa kalapati. Ano? Ang alaga ko dito, ang tataba kasi ano talaga siya yung binibigay ko na pagkain. Yung parang feeds ba yung binibigay sa ano, pagkain ng mga baboy. Yung mga bilog-bilog. Kaya ang tataba nila talaga, promise. Kahapon, kinuha ko yung isa. Ginanyan ko lang yung kamay ko. O, maamo kasi sila sa akin. Ang bigat! May paborito ako dyan eh, yung puti. Tapos may ano siya na, basta puti na may ano na itim. Salamat sa one banana, Kapati. Wow, ang galing naman. Oo, alam ko may likas sa kalapati kasi nung nakita ko sa video mo, yung parang may mga ano ka na kalapati. Ano ba yun? Pang display mo yon, yung parang figurine na kalapati. Gusto ko sana gumawa ng ano, ninja kaso hindi ako marunong gumawa ng ninja. Okay na to sa akin yung main ko, bahala na. Baka malito si Lolo.
Wow, galing naman. Saan kayo nagpaparis ng kalapate? Diyan din? O meron talaga lugar? Wow, watching machine. Galing ah. Malapit na rin ako mag-end. Tatapusin ko na lang ang 3 oras. Kasi nag-start ako 8 o'clock. So 8, 9, 10. Tama-tama na to. Matutuwa na nito si Lolo. Uy, motor, tsamba mo pag nanalo ka. Di ba motor, may pang ano ka na, makabiyahe ka na pag halimbawa nanalo ka, di ba? 'Pag nagko-close yung isa kong phone, nag-stop itong isa, naghahang. Maraming salamat sa patamsak dyan. Dami mo na palang napanalunan na kahit hindi ka na bumili. Meron ka ng ano, washing machine, rice cooker. Plus pa halimbawa pag nanalo ka ng motor, o di ba? Hindi ka na bibili nun. Pag binili mo yun, mahal na, di ba? Wow, galing naman ah. Electric heat kettle. Dalawa pa ha. Not one but two.
Yung kalapati ko dito, pang race talaga, for twofer. Kaso, baka sa sobra ng katabaan, hindi na makalipad kasi ang bigat. Hihingalin. Kailangan pag dinala mo, pag i-race mo sila, dalhin mo muna sa gym. Pag uwi ko, kung pwede ko lang sana dalhin ako, magdadala talaga ako, kaso bawal talaga. Next year kasi uwi na ako. Hindi ko alam kung babalik pa ako o ano. Siguro. Wow, may bigas pa. Ulam na lang ang kulang. Baka sa sunod mo na mapanalunan, may sardinas na yan, ha? Kumpleto na. Madaling araw ka kasi nagla-live, tulog ako niyan. Bukas live ulit ako, parehas pa rin na time, for twofer. Malapit na mag-10. Yung WH ko, wala pa sa kalingkingan ni Lolo. Pupunta ako mamaya ng park. Mag-vlog ako doon para may i-upload ako. Titingnan ko nga kaya ang video mo mamaya. O-open ko yung ano mo. Yung... Ano bang main mo? 424? Lovely or Kapati? Pupunta ako sa video mo na titingnan ko yung mga ano mo. Race mo. Ang bilis ng oras. Okay. 424 Loft TV.
Okay, after ng ano ko live, pupunta ako doon, titingnan ko. Pasado alas 2 na dyan, ano, sa Pinas. Mag alas 3 na. Meron pa akong 30 minutes. Oh, okay. Kasi dito, 9:31 a.m. Ay, naantok ako ah. Pwede na to siguro for 2 hour kasi nag-start ako 8. Pwede na ba to i-stop? One hour. Sige na, tapusin ko na lang ah. Konti na lang naman eh. Tapusin ko na lang. Para 2 hours.
Kasi pagkatapos nito, pupunta ako sa ano mo, sa bahay mo. Titingnan ko yung mga video. Pag sa sunod double live ka, stop mo agad, ulitin mo. Oh, okay, sige, yan yung gagawin ko. Pero ngayon, pag natapos nitong live, i-delete ko yung isa. May nagsasalita dito, may nagsasalita din doon sa isa kong cellphone. Na-excited kasi ako, kaya hindi ko na na-stop, nataranta na ako. (9:36), malapit na. Siguro sa sunod ko na live, hindi na ako mag-schedule kasi nahihirapan ako pag i-ano ko sa schedule. LS pa rin ako sis. Matatapos na ako. Three million people in the house. Mega love shout out po. Sabi ng amo ko, pagtawag niya kahapon, matulog daw ako ng maayos. Kasi daw pagbalik nila, focus na daw ako sa alaga akong maliit. Ano ba yan? Nagsimula ako ng YouTube, siguro May. May ako nagsimula mag-vlog, 424. Tingnan mo yung hanggang ngayon yung subscriber ko, di ba? Konti pa rin.
Kung hindi ako nangisda, hindi nag-increase yung ano ko subscriber. May. Ay, no. April pala ako nagsimula. April. Baliktad. Kasi nagsimula ako noon, mag-start ang Ramadan, no, tama, April. April. O 5 months na. Ikaw matagal ka na ba nagba-vlog? $19 minutes left. May 19 minutes pa ako. Oo, next year pa ako. Next year ka pa. Mag 1 year bago ka lang. Oo, bago pa lang talaga ako for twofer. Wow, October 1. So, namuni ka na pala. Muni ka na? Sige lang. Watch hour, okay lang yan. Ang important, makukuha mo rin yan. Madami pa. Hindi na dagdagan yung WH mo? Ang dami mong video ah. Dito kasi sa amin, dito kasi sa Saudi, mahirap mag-content dito kasi walang magandang view. Lalo na pag halimbawa na sa bahay ka lang. Katulad ko, loob lang din ako ng bahay nagbablog. Minsan sa bintana. Yan lang yung vlog ko dito. Minsan, pag lumabas kami yun, nakaka-vlog ako kahit papaano. Pero ang madalang ko talaga na vlog dito talaga sa loob. Ay, hindi ka pa muni? Mahirap ba mag-apply pag monetize ka na? Next year, 1 year ako sa pagbablog ko. Tapos next year, end na yung 5 years contract ko. Sabay-sabay. Pero next year, tapos Ramadan ako uwi.
pag sara klase ng alaga ko. Kanina may pumasok sa live ko si Hong Tai. Oo, itutuloy ko sa Pinas yung ano ko, yung vlog. Mas maganda yung mag-content doon. Bibili nga ako ng ano, ng kamerang maliit lang. Yung pinakamaliit lang ba, yung pang vlog. Maganda kasi doon mag-content sa amin, sa probinsya, kasi maraming view doon. Yung ano ko ba, for Tufer, yung address ko sa ano ko, sa YouTube. Dito ako nag-vlog pero yung address ko doon sa Pinas. Okay ba yun? Oo, marami ka talagang mai-vlog sa Pinas. Kasi dito wala talaga. Oh, bibigyan kitang chocolate. Saan ka ba sa Pinas? Pa LBC ko. Oh, promise. Biskuit talaga? Chocolate lang. Saan ka ba sa Pinas? Kasi si ano, si Sir Lino, papadalhan ko rin ng tuyo. Pa LBC ko. Kasi sa ano na siya daw Las Piñas. Okay lang yata. Tinanong ko kay Idol Rogin Katubang. Ah, okay, sige. Kasi doon ko na lang in-address para pag halimbawa in kaso na ano yung pin, doon ko na lang ano. Bibigyan kitang biskwit, orb, at saka t-shirt na may pangalan na Saudi Arabia.
Marami ako dito. Saan ka ba sa Pinas? Ipa-LBC ko lang. Huwag ka nang mahiya, sabihin mo na. Ay nandyan ka pala. Paano kita mabigyan ng chocolate? Eh, nandyan ka pala sa Kuwait. Ang tagal mo na pala, 10 years ka na. Ibig mo sabihin, sa Kuwait ka rin nagre-race ng kalapati? O nag-race ka nung pag-uwi mo? May 8 minutes pa ako. Tatapusin ko na lang. Para 2 oras. Mahilig ka talaga sa joke, ha? Hindi, totoo nga. Kasi pag sa Pinas ka, bibigyan kitang t-shirt. Tapos chocolate, ipa-LBC ko. Sis, 8 ako nag-start. Magte-10 na. Ah, yung ate mo yung nasa Kuwait. Ah, o sige, sige. Nasa Pinas ka pala. Sige, bigyan kita ng chocolate at saka ano ha, t-shirt. Ipa-LBC ko. Kala ko ikaw yung nasa Kuwait eh. Saan ka ba? Pasay, Las Piñas? Or Cavite? Or Pampanga? Seryoso ako, for to par, bibigyan kitang t-shirt, tsaka chocolate, LBC yun.
May 4 minutes pa akong natitira. Konti na lang. Maraming salamat sa 2 million people in the house sa pagsuporta. Hindi ako iniwan. Maraming salamat. Masbate, malapit lang yun sa amin puntahan. Sasakay lang ako ng pamboat. Hindi basta pag gusto mo, bibigyan kita for twofer. Huwag ka mahiya. Hindi naman ako madamot. Mas batenyo ka pala. Nakadalawang oras din ako for twofer. Kasi matatapos na. Magti-10 na. 2 minutes. Salamat for twofer sa suporta ha. Hanggang sa matapos yung vlog ko, nandyan ka. Salamat. Ingat ka rin dyan. Yung mga ibon, mga alaga ko umiikot na sa bintana kasi naubos na siguro yung pagkain nila. Akala ko susurrender yung cellphone ko. Sa 2 oras ko na vlog, hindi pala. 1 minutes left. Maraming salamat po sa 2 million people in the house. Dahil hanggang sa matapos yung vlog ko, yung time ko, nandyan kayo naka-suporta sa akin. Maraming salamat. Sa uulitin ulit na vlog. Bye, Portufer. Ingat ka dyan. Salamat sa suporta. Bye. Sa uulitin na vlog.